Kamusta kayong lahat? Grabe ang saya ko today dahil road to 5,000 subscribers na tayo. So thank you so much for all of my subscribers and thank you for the support. Thank you for watching all of our videos. Thank you for the nice comments. Grabe ang saya ko every time nagko-comment kayo. Palagi kong binabasa at nagre-reply. Thank you so much. Ang saya sa feeling. At si Habi din, nagbabasa din siya ng mga comments niyo. Ang saya niya din. So thank you so much guys. As of now, it's still 4,700 plus. Pero konti na lang, 5,000 na. Yay! Thank you! Thank you, thank you, thank you, thank you! Ano na? 8:15 a.m. Dahil nagising si baby, 4 a.m. Tapos, inaantok pa siya. Pero, ang ingay na niya dun sa taas. So, bumaba kami dito, dun sa sala. Tapos siguro mga 5 a.m. nakatulog ulit si baby. Pero ako gustuhin ko mga tulog dahil 4 hours lang ata tulog ko. Pero di na ako makatulog eh. So 5 a.m. natulog siya hanggang 8 a.m. 6, 7, 8. 3 hours ulit yung tulog niya. Pero ako di ako nakatulog sa 3 hours na yun. Ay na. Ngayon mag-prepare ako ng breakfast. Nakalimutan ko kasing gumawa ng overnight oatmeal yesterday. So, magbe-bread na lang ako with cheese and egg. Tapos, coffee or like chocochino. Prepare ko na din yung breakfast ni Habi. Pero mamaya pa yun magigising. Siguro 10 or 11 a.m. Dahil Sunday ngayon. Meron binigay yung Nestle baby cereals. I think every month sila sa lahat ng mga mommy siguro dito sa Belgium, every month sila nagbibigay ng mga sample ng bago nilang products or I don't know. Pero ayaw ni Habing kumain si baby ng mga ganito. Gusto niya is fruits and vegetables lang at eggs at fish. So, ako yung kakain nito. Kakainin ko to. Masarap to eh. Kahit wala namang sugar nilagay, pero ewan, sabi ni Habing, no, Habing, no. So, ako kakain nito, kakainin ko to. Masarap kaya yung pagkain ng mga baby. Ito yung ginagamit ko ngayon. Nescafe Cappuccino Chocochino. Masarap siya. Ready na yung breakfast ko. Sinesterilize ko muna yung mga gamit ni baby for eating. I'll do unboxing with the things that we ordered online. Foods. Is it considered foods, honey boo? Superfoods. Superfoods. Baby, is okay there? We bought it at pitpit.com. Oh, shop, my baby. OMG, it's a lot, honey boo. It's a lot. This maca powder, this is for my hubby's breakfast. Maca powder as well. How many? What? This as well, 3 pots of maca powder. 300 grams. Ito, protein powder from plants. 1.5 kilograms. 2 pack nito. Ito. And of course, for myself, cacao powder.
Bumili ako ng 3 packs. 1.5 kilograms each. So, ang dami. Ito, good for perhaps, I don't know how many months. Pero ilang months na to. Itong 4.5 kilograms na cacao powder. The next day. Dumating na din yung pinakahihintay ko. Charot lang. Hindi. Nung nag-order kasi ako ng mga powder for our breakfast, nakisingit ako. Sabi ko sa kanya, pwede ba akong mag-order ng mga sweets? Yung mukha niya parang, okay, it's up to you. Kaya ayun, nag-order ako. Sabi niya, pero i-filter ko yung healthy foods lang. Sabi ko, pag i-filter mo, wala nang matira dahil hindi ito lahat healthy. Puro chocolates to eh. At ano pa, hindi naman lahat chocolates, pero matatamis talaga. So, if i-filter niya, walang matira. So, ayun, hindi na niya ako pinakailaman. Ako na lang nag-order. At dumating din yung in-order ko sa isang website, hannibal.com. Ang tawag nito, photo paper. Dahil magpiprint ako ng picture ni baby dahil may parang frame, tapos may clay. Ay, papakita ko sa inyo mamaya after nitong haul. Eto. Print na lang din ako ng maraming pictures niya para sa album. At parang may frame doon. Pictures namin tatlo ni Habi at ni baby. Eto lang. Tapos, eto na! Yay! At sabi pa niya, i-check ko ha, before ka mag-place ng order. Sabi ko, okay, sure. Pag-check niya, sabi ko, kasi like 40 plus euro lahat. Sabi ko, it's free for 40 euro, free delivery. So, makakatipid ako. Sabi niya, okay. First, banana chips. This is, it's natural. There's no salt because I also ordered salted banana chips. This one is only natural. Just put this here. This chocolate mix. And ito rin, chocolate hazelnut and hummingt. I don't know in English, chocolate hazelnut hummingt. What is hummingt? I don't know what is hummingt. But yeah. Ito, fudge chocolate. Yum, yum, yum. Last year, yung in-order ko na fudge chocolate, yung maliit lang na pot. Ngayon, ito na. Next, ito. Ayun, fudge vanilla. So, fudge vanilla. Dalawa yung in-order ko nito dahil gusto din ni Habi ng vanilla, so baka kakain din siya. Ito naman, yung laman, cookie caramel roches. Cookie caramel. Maganda, masarap to. Last year, yung maliit na pot lang din binili ko. Pero ngayon, yung next size. Dalawa yung in-order ko nito. Ito, kasama niya. Ito pala yung minin ko na salted as natural lang. Yung pindas, peanuts. Ito yung roasted na natural. Ito yung roasted na may salt. Kumakain din si Habi nito. So, okay lang. Oh, next. Opshata. What is this? Ay, akala ko mango kasi di ako nag-order ng mango. Last year kasi, like dry mango, di ko naubos, tas nasira. Ito nga, banana on the salt. Banana na fried siya, tapos on the
salt? Walang salt or merong salt? Pagpasensya, di ako nakakaintindi ng Dutch. Hindi, konti lang. Salt. I think no salt. And then this, cocktail snack mix. Mga biscuit lang. Salted biscuit. That's all. Ay, meron pa isa. For baby ito. For baby. This. Ceylon Canil Himalin. I think this is, in English, the cinnamon powder. Nag-research ako if ano yung mga pwede kay baby. Pangpalasa ng food niya. Pwede na cinnamon. Basta may mga herbs din na pwede na si baby, pero di ko nahanap dun sa shop na yon. Ito lang cinnamon powder yung nahanap ko. Kasi di ba bawal pa sila ng salt at sugar. Hindi ko to mauubos lahat like ilang week. Ano to? Siguro mga isang buwan or 2 buwan. Dalawa na ubos ko. Ito yung sinasabi ko kanina. Tapos dito na banda, 2 pictures ni baby. Tapos lagyan na lang ng like glass at ito. Ipapadry lang yan. Siguro, I don't know, ilang oras. Tapos okay na. Ayun, okay. Mama mag-pisen, ah. Ayun na. Nagay na frincha. Ayun ka. Nagay na frincha. Oh, Good afternoon, everyone. Alas 5 na, pero wala pa si Hubby, oh. Wala pa yung car. Busy si Hubby, busy. Buti na lang medyo late na gising si baby ngayon. Kasi late din siya nag-nap time, eh. So, maaabutan pa niya yung papa niya before siya matutulog, no? Dito kami sa labas. Okay. Maglilinis ako ng bike. Dahil na-miss kong mag-bike. Last year, nagbabike ako papuntang school. Na-miss ko mag-bike. So, lilinisin natin yung bike. So, magbabike ako kahit dito lang. Kasi di ako makakapag-bike doon sa labas kasi meron baby. Kunin ko muna yung bike. Doon sa loob yung bike. Dito sa kabilang bahay. Yung sinasabi ko dating stuck house. Medyo magulo dito, ha. Kasi ang daming mga gamit ni Hubby for work. Ito yung truck niya. Ewan ko truck ba yan? Basta tao dito, camionette. Wait. Oh, LG, ang gulo-gulo. Ayan yung jeep nila. Tapos yung old truck niya, nagagamit pa yan, pero hindi na kasi nag-approve sa inspection. So, ayun. Bumili na lang siya ng bago. Grabe, ang gulo. Andito yung ibang bike namin. Yung motor ni Hubby, ayan. Yan yung motor ni Hubby, yung black. Yan yung bike ko at lumang bike ni father-in-law. At meron pang bike, isa. Father-in-law yung gumagamit yan. Dati malinis na to, pero ngayon, kasi maalikabok, eh. Kukunin muna natin yung bike ko. Kasi grabe, oh, ang dumi. Hey, may shiacha! Hey, man kleine Frincha! Wow! Yeah. The water is cold. Cool.
etong bag, ito lang gagamitin ko dahil mabasa. Mabasa. Oo, Mama is almost done. Guys, nagkani isa. Buti na lang sa loob, hindi dumi yung bag. Nag-aaral ako ng Dutch lessons last year, July to October, I think. Nagbabike lang ako pag di ako nahahatid ni hubby or ni father-in-law dahil nga, si hubby, of course, may work siya. Hello everyone. Hello Adrian. Hello Adrian. Hello Adrian. Hello. Hello Adrian. Good boy. While waiting ni hubby, magsha-shoutout na lang muna tayo. Shoutout to Janice and Eden, friend ni Rowena Villanueva. Hello po from Binondo, Manila. Hello. Shoutout to Tess Pamintuan. Hello, Tess. Shout out to Jeleza Juanilio. Hello po. Shout out to Kendra Luis Diz from Dipolog City, Katipunan Street at Bohol. Malapit lang to sa amin. Shout out to Mara MM. Shout out to Sir Rohano and Maglinaw family from Kayasan, Dipolog City. Hello. Shout out to Annalyn Alinabon and to her hubby, Dennis, from Belgium as well. Hello! Shh, ayun, oh, wow, wow, wow. Bibibu, ababababa. Shout out to Mirna Remo from Batangas. Hello po! Shout out to, wait. Shout out to Hazel de Guzman. Hello po, Hazel. Uy. Shout out to Ate Grace Tuyor. Hello, te. Agay. Shout out to Luisa Benigay from Negros Occidental. Hello. Agoy. Bulibo. Bulibo. Shout out to Ma'am Erlinda Johnson. Hello po. Shh na. Ang likot niya talaga. Shout out sa kapatid ko, bunso namin, Howard Meyer. Hello, Panoy. Shout out to Eileen Bautista. Hello. Look at your teeth. Look at it. Mama, look at your teeth. Okay. Okay. Wait. Okay. So ticklish, eh? Wait. Okay. Okay. Wait, Mama will look at your mouth. Okay. Oh, can Mama look at your mouth? Okay. Oh, look. Nakita ko na pero gusto ko lang siyang tumawa pa ulit-ulit. Agoy. Poor baby. Bili.
Agabugaba. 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 Napagod ako. Papa is not yet here. Wala pa rin si Papa. Papa is not yet here. Wow, chupa. Mama is hungry. I'm gonna cook now. I'm gonna cook. Mama, ik heb honger. Eonaka, ik heb honger. Ik heb honger, mijn schatje, Eon. Oh, poor mama. Oh. Jij ook? Jij heeft honger? Jij heeft honger, hè? Mama. Kiss mama. Kiss mama. Magluluto na ako ng dinner. Tinawagan ko si Habi at pwede na daw akong magluto ng bacon. Baka malapit na yun. Ahagin ko to sa tatlo pero yung akin maliit lang. Hindi ko kayang ubusin itong half. Our food is ready. Yeah. Cheese. Lettuce. Where is the tomatoes? Tomatoes, bacon, and some sauce. This is for Daddy. Welcome. And this is for Hubby. I'm gonna cover it first because Hubby is not yet here. And this is for me.